Check the mic and make sure it sound right, boys. Hey guys, welcome back to my channel. Kamusta kayo? Pasensya na kung medyo mabagal yung upload natin. Wala tayong masyadong gala dahil sa extended quarantine. Dahil cancel lahat ng flights natin since last year. Ayan, bumili na ako ng motor. Ito guys yung bago kong kasama sa mga adventure, Honda Click 125. Pero wala pa akong lisensya kaya practice lang muna dito. Tara, ikot tayo. Pag nagka-license na ako, lilibutin natin yung buong Pilipinas. And guys, salamat sa pagsama sa akin. Thank you. Susunod ulit. Bye bye.